guys, bali test drive na natin tong Aprilia SR GT 200. So guys, so ito siya. Ayan. Yan na natin guys kasi ano, medyo hindi tayo katangkadan. Yeah. Oh shucks. So ano ba to? Ibi-break din ba to sir pag? Same lang po sa mga scooter din. Sige. Yeah. Pero medyo ano mataas. Guys, mataas siya. Mataas. Pero kaya naman, 5'1" ako guys. Pero kaya naman. So kasama natin si Kuya Den Vlog. Ito drive niya tong Vespa Primavera. Ito yung view guys. Ito yung view. Tanga na, smooth din nito. Ramdam mo agad. Bilis na ito, ang bilis. Sinasabi ko na. Yung Vespa hindi masyado makatakbo yung kay Kuya Den. Ito, mabilis to. Pero mamaya ko siya to top speed. Dito lang muna tayo sa ganito yung makikita nyo pag nag-drive kayo. Ganda. Sinarurot ni Kuya dun. Wait lang, top speed ko na. Wait lang guys. Ayun guys, so bali dito na tayo ulit. Hindi na ako nag-vlog doon kasi mabilis kasi yung kasama ko. Iniwan niya ako guys. So bali ang natakbo ko lang dito is nasa 89, 90 ka muna. Kasi matraffic, ang daming sasakyan, so hindi ko rin siya na fully top speed. Pero ang bilis, grabe yung arangkada niya. Ang ganda. Tapos ang smooth niyang i-drive, hindi siya yung parang ibang sasakyan na hindi na test drive kasi akong ganun. Kasi hindi ko nasasabihin kung hindi ko gusto yung takbo niya. Ito, ang ganda. Ang ganda talaga. Promise, hindi para sa vlog lang. Maganda talaga, ang ganda ng takbo niya. So, ayun. Aprilia SR GT 200. Ganda guys. Medyo mataas nga lang. Kung mga height nyo is 5'6", yan mga ganyan, 5'6", sakto na sa inyo to. 5'1" kasi ako kaya medyo nagtitipto ako, pero carry naman. Kung gusto nyo talaga, magagawa nyo ng paraan. So kamustahin natin si Boss Joey Motovlogs. Masarap pumili. Ang tanong, may pambili. Kaya. Wala akong pambili. wala akong pambili. Sahod na sa wife Kumusta ba lang yung motor? Ganda. Ganda? Magaan. Akala mo kapag ganito kalaki, mabigat sa pagdadrive. Pero kapag dinrive mo pala, gaan. Magaan. Pati Tapos ito, smooth. Tapos yung mga preno niya, grabe. Yung? Kapag ganun mo lang, ang ganda yung pag ganun yung pag swabe yung pag preno niya. So tanungin na natin, magkano ba yung ganito sir? Ngayon, ang SRP niya po is 258. 258. Sports version po siya. Pag kinash niyo po siya ngayon, 199 na lang po siya. Okay. Tapos may standard version po to sir na ang SRP is 248. Pag kinash niyo po siya ngayon, 179 na lang. 179. Yung 179 na yon, itong klase ko yung ganung klase. Yung standard version niya sir, yung iba walang sticker dito, hindi kulay orange ang yung
Ganda kasi. Parang sporty siya tignan. Tapos sir, pag credit card po, may 36 months, zero interest. Through credit card yan. 36 months, zero interest po siya. Bili ka na, Pops. Kapag yung ganon, ayan po ano siya, cash po. Cash naman yun. May ano po siya, free exhaust. Pag kinash niyo po siya, may free exhaust naman po siya. Wala siyang cash discount, pero meron po siyang free exhaust. Zard po ang brand. Magkano naman po? Yung Zard po is 36,500. So parang, ayan sir, 268. 268. Yan, 2024 na po kasi yan sir. Itong model na to, 2023. 2022, 2024. Para siyang ano sir, no, ADV. malaki ADB. Mas malaki yung ADV. Hindi, ito. Ito. Kasi 200 to eh. Ganda nga eh. Kanina sir, tinry ko po mag-top speed dito. Hindi pa siya sagad. 123. Oh shit. Siya sagad. Kanina, 40 lang ako eh. Pagpiga mo eh. 128. Short distance pa lang po yun sir. Pag mas malayo, mas kukunin niya pa yung Grabe. Ano to sir? Talagang nakakabit na to? Or accessory? Ginamit lang po namin for ano, pag natumba ng mga nagde-demo, na-test drive. Akala ko. Ano lang. Parang ganito. Kinabit lang din. Ang shop dito sir, Showa na. Showa. Showa brand. Ganda na. Yung gulong niya sir? 14 by 30. 14 by 30. Ito siya. Michelin? Ito yung stock. Ito yung stock niya. Ay, ito yung stock. Stock shock Na sir. gulong. Ayun po. Dual sports version. Ganda. Gandang bumili guys. Kaso ano, sporty siya no. Idol, ano yung pinay sticker? Sa kanya to. Sa kanya to kasi. Pag ilas niyo po yung SRGT ngayon, 199 na lang. 199. Presyo SRP. Ang SRP po niyan is 200. Pops, bili ka na.